Maligayang pagdating sa isang mundo na halos karagatan at puno ito ng mga pirata. Dalawangpung taon na ang nakalipas, isang hari ng pirata na si Gold Roger ay nahuli at sa kanyang huling mga salita ay sinabi niya sa karamihan ng tao ang kanyang nakatagong kayamanan. Tinatawag nila itong One Piece. Pinatay si Gold Roger, ngunit binigyan niya ng inspirasyon ang isang buong bagong henerasyon na maging mga pirata at para makuha ang One Piece. Pagkalipas ng dalawangpung taon ay wala pa rin nakahanap nito. Meron naming isang batang lalaki na puno ng pag-asa na ang pangalan ay Monkey D. Luffy. Siya ay isang happy-go-lucky energetic youngster na may hindi matitinag na pagtitiwala na mahahanap niya ang One Piece at magiging bagong hari ng mga pirata. Siya ay hindi nagsimula sa napakagandang simula dahil sa simula ay Lumubog ang kanyang bangka at dinampot siya ng masamang pirata na si Alvida. Oo nga pala, walang normal na mga pirata sa palabas na ito. Lahat sila ay kailangang magkaroon ng ilang ligaw na tema. Ang isang bilanggo na sa barko si Kobe ay walang kumpiyansa sa sarili. Ngunit kinakaibigan siya ni Luffy at pinaninindigan siya. Si Luffy ay isang magaling lumaban. Lalo na't na may stretchy power siya. Dahil noong bata pa siya ay nakakain siya ng devil fruit at ginawang goma ang kanyang katawan. Kaya tinawag niya ang kanyang paglaban na gum-gum pistol at pinaalis doon si Alvida. Gusto niyang maging mahusay na pirata tulad ng kanyang childhood idol na si Red-Haired Shanks na nagligtas sa kanya mula sa isang halimaw sa dagat ngunit nawalan ng braso dahil sa pagliligtas sa kanya. Ibinigay ni Shanks kay Lofi ang kanyang ikonik na straw hat at nagwika na, Halika, hanapin mo ako kapag ikaw ay isang sikat peret na. Ngayon, upang mahanap ni Lofi ang One Piece ay nangangailangan ng isang mapa at ang mga mapa ay medyo bihira sa mundong ito kaya pumunta sila. Sa isang marine base upang subukang magnakaw ng isang mapa. Ngunit dito nakilala niya ang ilang iba pang mga character sa palabas na may pangunahing enerhiya o kakayahan, nakilala din ni Luffy ang mga ngaso ng pirata na si Zoro. Master Swordsman na may dalang tatlong espada, ngunit dinagamit lang niya ang pangatlong espada para sa mga espesyal na kalaban. Nakipaglaban siya sa spoiled na anak ng Marine Commander na nagpakulong sa kanya. Pero, habang pumapasok si Luffy sa base ng Marine, Binigay niya sa kanya ang kanyang pangalan na ang wika, ako si Monkey D. Loffey. Magiging hari ng mga pirata at pinalaya siya, dapat kang sumama sa mga tauhan ko. Palihin din na pumasok sa marine base ang orange na buhok na sinami na isang magnanakaw na naghahanap upang magnakaw ng mapa. Ang mapa na kailangan nila ay isang tunay na espesyal na nakatago sa ligtas ng commander. Inilabas nila ito doon. Ngunit ngayon, kailangan nilang labanan ang buong base ng marine, silang tatlo ay nagtulungan, sama-sama, at nabubuo na ang mga tauhan ni Luffy. Kahit na hindi pa umaamin si Nanami at Zoro. Lalabanan nila ang commander na si Axe Hand Morgan na may palakol sa kamay. Inilabas ni Zoro ang kanyang ikatlong espada na hawak niya sa kanyang bibig, na kung saan ay lubos. Nakatawa-tawa. Ngunit ginagawa niya ito at ito ay lubos na nakakatulong sa kanya. Nang tumatakas na sila, ay hindi sumama si Kobe dahil ayaw niya. Na maging isang pirate at gusto niyang maging isang marine. Ang pinakamalaking bagay kay Luffy ay ang pagsuporta sa mga taong sumusunod sa kanilang. Pangarap, kaya winika niya, maaaring magkasalungat tayo sa batas. Ngunit alam kong maaari pa rin tayong maging magkaibigan. Kaya lumayag si Lofay at mga kaibigan niya, at nakilala sila bilang Straw Hat Pirates. At ngayon kung bakit espesyal ang mapa ay ipinaliwanag ng navigator na sinami, ang Ocean World ay nahahati sa apat na kwadrante. Na may malaking strip ng lupa na tumatakbo sa gitna. At sa paligid ng Ecuador ay ang Grand Line. Ang pinaka-wild, malikot, mapanganib na lugar sa planeta ang mapangninakaw nila ang tanging nakakaalam. Patungong Grand Line kaya napaka-espesyal nito. Ang aming maliit na crew ay napansin at nagbigay atensyon sa Marine. Vice Admiral, Garp at O oh nga pala, ang mga telepono sa palabas na ito ay mga suso o snails at ang sombrero ni Garp ay isang aso. Pangunahan niya ang isang squad ng mga bagong recruit para tugisin ang straw, Hat Pirates na ito kasama si Kobe, at ang anak ni Axe Hand, na ngayon ay may malupit na gupit na ibinigay sa kanya ni Zoro nang siya ay tumakas. At hindi lang ang Marines, hinahabol din sila ng ibang mga pirata. Ang una ay si Bugi, ang piratang payaso. At medyo nakakatawa si Boogie, pero masama din siya. At nakaharap niya ang grupo ni Luffy. Kaibigan niya noon si Shanks, pero hindi naging maganda ang kanilang pagkakaibigan. At hindi basta-basta pwedeng talunin si Bogie. Dahil kumain din si Bogie ng devil fruit. Ito ay ang prutas na the chop. Chop fruit na nagbigay sa kanya ng kakayahan na maging chop-chop at mabuo. Inilagay niya si Luffy sa isang tangke ng tubig dagat at ito ang nagpapahina sa kanya. Ngunit ang mga tauhan ni Luffy ay tumulong at naisipan nilang ilok ang mga bahagi ni bugi sa iba't ibang lugar. Kaya ngayon hindi na siya makalaban. Ang grupo ni Luffy ay nangangailangan ng isang bangka sa kanilang paglalayag at ayaw magnakaw ni Luffy ng bangka dahil para sa kanya ay masama ang magnakaw. Sa Sa paghahanap ng bangka ni Luffy ay nakilala niya si Yusop, isang lalaking nagpapalaki sa bawat kwentong sinasabi niya. Sinabi niya na siya ang matalik na kaibigan niya ang may-ari ng bangka ang dalagang kaibigan na si Kaya. Siya. Mahilig sa mga halatang peking kwento ng dakilang kapitan na si Yusuf dahil pinapatawa siya ng mga kwento nito. Inaanyayahan niya silang manatili para sa hapunan dahil kaarawan ni Kaya, ngunit hindi pumayag ang kanyang mayordomo dahil sa kanyang mahinang kalusugan. Ngunit ang mayordomo pala ay isang pirata na si Kuro, pinuno ng mga pirata ng itim na pusa at wala naman talagang sakit si Kaya, unti-unti na niya itong nilason. Isang masamang plano upang kunin ang lahat ng kanyang pera. Lumaban si Yusuf gamit ang kanyang signature slingshot. Pero sobrang bilis ni Kuro sinubukan ni Yusuf na balaan ang nayon tungkol sa mga pirata. Ngunit hindi sila nakikinig sa kanya, ito ay dahil noong bata pa siya. Ay lagi niyang sinasabi na may mga pirating darating. Noong bata pa siya, umalis ang tatay niya para maging pirata at siya. Laging umaasa na babalik ang kanyang ama. At kilala pala ni Luffy ang tatay ni Yusuf. Bahagi siya ng tauhan ni Shanks. At narito si Kubi kasama ang mga baguhang marines para hulihin ang pirata na si Kuro, ngunit napaniwala ni Kuro si Kubi. Nasinungaling si Usop. At ibinigay niya si Luffy na halos patay na dahil nainom niya ang kabuuan. Lason na sabaw. At ngayon ay pinigilan ito ni Luffy nang siya ay ganap na maayos na. Kaya pumasok si Luffy para labanan ang lalaking si Kuro at si Luffy ay masayahing bata ngunit wag mong gagalawin ang kanyang mga kaibigan kaya nag beast mode si Luffy. Gumgum -gum bell at tinalo ng pangkat ni Luffy ang lalaking ito dito. Nang sina Luffy ay papaalis na. Bilang pasasalamat sa pagligtas kay Kaya, binigay sa kanila ni Kaya ang bangka, at natuwa si Lofay dahil meron na silang bangka. Susama si Yusuf sa crew ni Lofay, upang magkaroon ng tunay na pakikipagsapalaran ang dakilang Kapitan Yusuf, kahit na si Lofay siyempre ang tunay na kapitan. Ngunit inabutan na nga sila ng, ng mga marino at Nang makita ni Lofay si Garp, sabi niya, Lolo. Oo, oh, ang batang si Luffy ay gustong maging isang pirata. Ngunit hindi pumayag ang kanyang Vice Admiral na lolo, kaya ang pamamaril na ito ay isang away ng pamilya. Ginamit ni Luffy ang kanyang kakayahan upang tumalbog pabalik ang cannonball sa barko ng kanyang lolo kaya nakatakas ang pangkat ni Luffy ay nakarating sa isang pirate restaurant, Barati. Na siyempre pangarap ni Luffy. Isang magaling na master chef. Ito ay Sanji. Pero hindi pumayag ang kanyang amo na lumabas siya sa menu, kaya ginagawa niya itong waiter ngayon. Kung saan nakilala niya ang mga tauhan ni Luffy at nagkagusto ito kay Nami. Ngunit dumating naman ang pangkat ni si Dracul Mihawk. Isa siya sa Seven Warlord of the Sea maalamat ng mga pirata na pinatawad ng pamahalaang pandaigdig dahil napakahirap na habulin ang mga ito at mas mabuting hayaan silang kumuha ng iba pang mga pirata si Mihawk ay sikat na pinakadakilang eskrimador na nabubuhay kaya tumayo si Zoro at hinamon siya sa isang tunggalian sa nakaraan ni Zoro ay nanumpa siya sa matalit na kaibigan upang maging pinakadakilang eskrimador na nabubuhay ngunit namatay siya sa isang trahedya na aksidente. At iyon ang pangatlong espada niya. Kaya para mapatunayan siya ang pinakamagaling, kailangan niyang talunin si Mihawk. Ngunit inilabas ni Mihawk ang kanyang maliit na maliit na kutsilyo at ang taong ito ay nasa ibang antas. Kahit na ang pangatlong espada ng bibig ni Zoro, tinalo niya ito ng mabilis, nabali ang dalawang ipada niya, ngunit medyo magaling si Zoro kaya hiniwa siya ni Mihawk ng malalim para mabuhay siya, hali kahanapin. Ako ulit kapag handa ka na. Si Luffy naman, interesado siya sa kidlat ng batang ito, hahayaan ko. Pumunta ka at tingnan kung ano ang gagawin mo. Isang naghahanap kay Luffy ay ang pirata na si Arlong, kapitan ng Fishman Crew. Nasundan niya si Luffy dito dahil nakita niya ang ulo ni Bogie na may tainga sa sombrero ni Lofay. At hindi kayang talunin ni Lofay si Arlong, malakas talaga ang mga mangingisda. At sa lalong madaling panahon ay natalo si Lofay. Ngunit iniligtas niya si Nami, at sinabi, Hoy Arlong, nakuha ko na ang mapa, at si Nami pala ay isa sa mga crew ni Arlong pero hindi talaga naniniwala si Lofay. Na! Ipinagkanulo sila, alam niyang may iba pang nangyayari at pupunta siya upang iligtas siya. At lumalayag kasama nila ang angkop na chef, si Sanji. Ang kanyang pangarap ay mahanap ang All Blue. Isang maalamat na restaurant na may mga sangkap mula sa lahat ng apat na seas. Boss, na noon ay. Naging malungkot si Sanji sa paghihiwalay nila ng matandang chef. Dahil malaking tulong ang naitulong niya kay Sanji para mabuhay at walang tinira para sa sarili at para mabuhay, kinain ni Zef ang sarili niyang paa. Oo, oh, mabait talaga si Chef Zef at ang dalawang ito ay patuloy na nag-aaway, ngunit mahal nila ang isa't isa. Ang pangkat ni Luffy ay nakarating sa lugar ni Arlong. Sa nasirang Coco Village kung saan lumaki ang isang batang nami hanggang sa sumalakay si Arlong at pinatay ang kanyang ina. Ngunit pagkatapos ay ipinagkanulo ni Nami ang kanyang mga tao at sumali sa mga tauhan ng Arlong. Ngayon, siya ay dumating at nangungulekta ng parangal mula sa kanila. May nangyari, Nami, alam kong isa ka. Mabait na tao. Hindi naman daw siya, pero syempre siya nga. Sumali siya sa tauhan ni Arlong bilang. Bahagi ng isang pangako na kung binigyan siya ng isang daang milyong berry, iyon ang kanilang salita. Para sa pera, maaari niyang bilhin muli ang Coco Village at iiwan niya ito ng payapa. At sa wakas, sapat na ang nakolekta ni Nami. Ngunit bumalik si Arlong sa deal, ipinadala ang marines sa kanya. Payroll pagkatapos niya. Kaya nawasak si Nami, pinutol ang kanyang tatoo. Ngunit ang kanyang Captain Lafay. Nanjan para tulungan siya. Tutulungan mo ako kahit pinagtaksilan kita. At isinuot ni Luffy kay Nami ang sombrero niya at sinabi, siyempre. Kaya't ang mga straw hat parades ay pumasok sa Arlongs. Pool party, at ito ay isang malaking labanan sa anim, hiya, hiya. Sanji pala. Lumalaban lamang sa pamamagitan ng pagsipa gumayag si Buggy na tulungan sila kung maibabalik nila ang kanyang katawan ngunit nagsisinungaling siya Sa labanan ni Luffy at ni Arlong ay galit na galit siya dahil dinulo niya ang kaibigan niyang si Nami Masyadong malakas si Arlong hindi man mananalo si Luffy pero ang mga mapa na iginuhit ni Nami para sa kanya kaya sinira ni Luffy ang gusali Gum, -gum Battle Axe Woah lahat ay bumagsak ang gusali kay Arlong. Pababa, sinisira ang buong gusali. At nanalo si Luffy laban sa pangkat ni Arlong at nabawi nila ang naming. Ngunit dumating ang lolo ni Luffy upang hulihin si Luffy at pumagitan si Koby at nagwika na. Hoy, maliwanag na si Luffy ang mabuting tao dito. Ayaw kong sumunod. Utos mo. Sumama rin ang bad haircut. Naging mas mabuting tao siya at matalik na kaibigan si Kobe. Ngunit hindi sila kailangan ni Garp, siya mismo ang gagawa nito, hinahawakan niya. Apo niya, ito at inabi, stop fooling around. Ngunit alam na alam ni Monkey D. Luffy kung ano ang guto niya. Ang hanapin. Ang One Piece at maging hari ng mga pirata. Kaya sumuko si Garp, sige anak panalo ka. I'm proud of you at least for following your own dream. Pero sa susunod na makita kita, I'll have to arrest you. Dahil sa katunayan, nakamit ni Lofi ang isang pangarap, sa wakas ay nakilala na niya ang sarili niya. Nagpaalam siya sa kaibigan niyang marine na si Kobe, na pagtanto nila na pwede pala. Maging masamang marino at mabubuting pirata, kaya pareho silang nangako magiging mabuti. At humanga si Garp na siya. Nanindigan para sa kung ano ang tama, kaya kinukuha niya ang bad haircut duo para maging mga personal niyang apprentice. Ngunit ang bagong katanyaga ni Luffy ay ginagawa siyang malaking target para sa lahat ng kanyang mga dating kontrabida na hindi niya pinapatay. Para makabalik silang lahat. At bantayan din ang isang misteryosong figura na naninigarilyo ng dalawa. Sabay tabako. At mag-ingat din sa masamang tao na grupong Baroque Works. Na sinubukang i-recruit si Zoro sa simula ng season, ngunit tinanggihan niya ang mga ito. Pero si Luffy, may mga kaibigan din doon tulad ng Red-Haired Shanks na nabubuhay pa. Binisita siya ni Mihawk na parang, hey ah. Nakilala si Luffy and Luke has become a real parade. At naging pamilya na ang crew namin, lahat sila isang panata na susundin ang kanilang mga pangarap. At inilabas ng straw hat parades ang kanilang bagong bandila, Yay the Balangkas na may dayami na sombrero. Kaya talagang ginagawa ito ni Monkey D. Luffy, pupunta sa Grand Line. Hanapin ang One Piece at maging hari ng mga pirata. At doon magtatapos ang Season 1.